Hello guys! Welcome and welcome back sa aking kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene and for today's episode ay gagawa tayo ng moist mocha cupcake. And yes, hindi tayo gagamit ng oven dito dahil steam ang gagawin natin. I-explain ko din dito sa inyo yung madalas na nagiging problema sa inyong cupcake. Like bakit basa yung bottom ng inyong cupcake at bakit hindi maumbok. Ito ay half kilo recipe na perfect pang negosyo. So watch the full video because I will give you not just the full procedure but also some important tips. Please check description box para sa ating costing and also the written ingredients. Sa mga hindi pa alam kung saan makikita ang description box, eto po yun. Click nyo lang yan, okay? So tara, let's get started. So eto yung mga ingredients na kakailanganin natin for half kilo recipe. Syempre, gagamit tayo ng half kilo or 4 cups ng all-purpose flour, 2 cups of milk, pwedeng fresh milk or evaporated milk. Paano kung walang fresh milk or evap? Pwedeng 2 sachet ng swak na Bear Brand, dissolve nyo lang sa 2 cups of water. 1 teaspoon of vanilla extract, optional lang ito kung walang available sa bahay, okay lang kahit di na maglagay. Half cup of cocoa powder, gamit ko ay JB15, 3/4 cup of hot water, 5 medium-sized eggs, 2 sachet ng coffee ko brown, instant coffee, yung 3-in-1. Hindi ito twin pack, okay? And yes, pwedeng gumamit ng ibang brand. Half teaspoon of salt just to balance the sweetness. 3 cups of white sugar, you can adjust according to your taste. 3 teaspoon na baking soda. 4 teaspoon na baking powder. 1 cup of vegetable oil. Kung may magtatanong sa inyo kung pwede bang canola oil, yes, pwede. Canola oil is a vegetable oil din. Maganda ito gamitin for cakes and cupcakes dahil hindi ito natutulog unlike sa ibang oil. Kaya kahit ilagay mo sa ref yung cupcake mo, hindi siya titigas. And yes, pwedeng melted butter or margarine ang gamitin nyo. And half teaspoon of vinegar. So first, ay dissolve muna natin yung 2 sachet ng coffee powder sa ating hot water. Kung gusto mo na lasang-lasa yung coffee sa cupcake mo, 3 stick ng coffee powder ang gamitin mo, yung hindi 3-in-1, yung puro. Mix then set aside lang muna. In a mixing bowl, crack natin yung ating eggs. Beat then add in 1 cup of vegetable oil and 3 cups of white sugar. Mix while gradually adding our 2 cups of milk. Then add in vanilla extract. Continue mixing until dissolved na ang ating white sugar. Now let's proceed sa ating dry ingredients. Sift 3 teaspoon na baking soda, 4 teaspoon na baking powder, half cup of cocoa powder, half teaspoon of salt, and 4 cups of all-purpose flour. Haluin lang natin ito while gradually adding our coffee mixture. Continue mixing until well combined na ang ating wet and dry ingredients. But do not overmix. Kung may mga buo-buo pa kayo nakikita, okay lang yan. Sa step na to ay strain natin ang ating mixture. Ganito ginagawa ko para ma-achieve yung smooth na mixture na hindi siya na-overmix. Bakit nga ba importante na hindi mo overmix? At ano nga bang mangyayari pag na-overmix? Overmixing can cause excess gluten formation resulting to gummy and dense cake or cupcake. Mapapansin mo yan pag in-slice mo yung cake or cupcake mo sa middle part niya masyadong moist pag kinagat mo. Dumidikit sa ipin mo, akala mo hilaw pa kaya steam mo ulit. Pero ganun pa rin yung outcome. Typically, pag ganun, it's either overmix yung mixture mo, too much liquid, or too much sugar, or kulang sa leavening agent. And always check the freshness of your baking powder and baking soda. Sa baking soda, maglagay lang kayo ng konting vinegar or lemon juice. Once na nagbubbles yan or nag-react sa vinegar, active pa yan. Baking powder naman, maglagay lang ng konting hot water. Pag bumula yan, active pa yan. Pag hindi na, discard nyo na at palitan na ng bago. Dapat ganito ka-smooth yung mixture natin. As you can see, wala na kayong makikitang buo-buo. Yung puti na nakikita nyo, hindi siya buo-buo or lumps, kundi bubbles caused by baking powder. Baking powder kasi is activated through moisture and heat. So pagkahalo pa lang natin sa ating wet ingredients, ay nag-start na itong mag-activate. That is one of the reason why there's no need to rest your mixture.
On the other hand naman, baking soda is activated when it is mixed with acid. That's why we're going to add at least half a teaspoon of vinegar or lemon juice. Huwag kayo matatakot maglagay ng vinegar sa cake or cupcake nyo dahil half teaspoon lang yan. Di mo malalasahan yan at di aasim yung cupcake mo. Now na ready na ang ating mixture ay maglagay na tayo sa ating cupcake liner. Ang gamit ko na molder ay large size number 308. Sa liner naman ay 2 ounce. Hindi na ako gumamit ng panukat dito sa paglagay ng mixture. Kung napapansin nyo ay almost full yung mixture ko dahil gusto kong maumbok yung outcome ng aking cupcake. But you have to keep in mind na kahit almost full yung mixture mo, kung masyado mahina yung apoy mo sa pag-steam or hindi na active yung gamit mong leavening agent, flat pa rin ang kalalabasan ng cupcake mo. Sa paglagay naman ng ating mga molder sa ating steamer basket, dapat hindi ito nag-o-overlap at hindi nakadikit yung molder natin sa sides ng ating steamer. Kasi kahit cover nyo yung takip ng steamer, possible pa rin na matutuluan ng tubig yung cupcakes natin from the moisture na nabubuo sa sides ng ating steamer. And again, cover your lid with clean cloth. Mas maganda kung makapal or cotton para mas malakas itong mag-absorb ng moisture. Then, steam natin ito for 12 minutes over medium heat lamang. Kung gusto mo na flat yung outcome, steam mo over low heat. Kung gusto mo naman na crack yung top niya, steam mo using high heat. And yes, pwede nyo ito i-bake in a preheated oven at 180 degrees for 18 to 20 minutes. At isa pang dapat tandaan, huwag panay bukas ng ating steamer to check kung kumusta yung cupcake natin sa loob. Kaya nga tayo magsiset ng timer para after 12 minutes na natin ito i-check. Dahil every time na buksan mo yung takip ng steamer mo ay nagda-drop yung temperature sa loob at makakapekto ito sa pag-alsa ng ating cupcake. After 12 minutes, do a toothpick check. Kung napapansin nyo, malinis na yung toothpick natin at few moist crumbs na lang ang makikita. Pero hindi lang yan ang dapat natin i-check. We have to check the bottom or yung puwita ng ating cupcake. Kasi pag steam, madalas yung unang naluluto ay yung top part ng ating cupcake at hindi yung bottom part. At kahit mag-toothpick check tayo, hindi mo ito makikita. So after 12 minutes, ganito gawin nyo. Insert kayo ng toothpick sa bottom ng cupcake mo. Pag ganito na, wala nang basang mixture, luto na ito. Pero pag ganito pa, basa pa yung ilalim, extend your steaming time for 3 minutes, then check again. Kung maglalagay kayo ng chocolate chips as topping, para hindi lulubog yung chips nyo sa bottom ng inyong cupcake, ay maglagay kayo ng konting harina. Remove nyo yung excess flour bago nyo ito ilagay sa top ng inyong cupcake. Kung napapansin nyo ay perfect dome shape at maganda ang pagka-steam ng ating cupcake. Follow nyo lang lahat ng tips and procedure na binigay ko at ganito din ang magiging outcome ng inyong cupcake. Eto naman yung may chocolate chips na topping. At para naman sa ating mocha frosting, gumamit lang ako ng 1 cup whipped butter flavor yung gamit ko. Ito ay ready to use na cream paste for icing or frosting. Room temperature ito at hindi chilled. Beat lang natin over medium speed for 2 minutes. Then after 2 minutes, gradually add half cup of cold milk or water. Yes, pwedeng water lang dahil timplado na ang whipped. Then continue sa pag-whip until fluffy na ito. Pag fluffy na ito, add 2 to 3 tablespoon of cocoa powder and coffee powder. Half stick lang nilagay ko, mga half teaspoon lang. Then continue sa pag-whip until stiff peak na ito. So okay na ito, pwede na natin ilagay sa ating piping bag. Then decorate your cupcake as you like. And ready to serve na at pwede na ibenta ang ating mocha cupcakes. Sa recipe na to, ang nagawa natin lahat ay 39 cupcakes sa 2 ounce. Yung na-cover natin na cupcake sa ating mocha frosting ay 24 lamang. Kaya kung gusto nyo ng may frosting lahat, gawin yung 1.5 cup ng whipped, then 3/4 cup ng cold milk, 4 tablespoon ng cocoa powder, and 1 stick ng coffee powder.
Or pwede rin naman kahit wala ng frosting, nasa sa inyo yan. Sa costing natin sa description box, ang isasama ko sa costing ay good for 39 cupcakes na frosting. Yung chocolate chips ay hindi ko na isasama sa costing dahil yun ay option lang na pinakita ko sa inyo if ever gusto nyo na chocolate chips ang gagamitin yung topping. Kung gagamit kayo ng box or container as packaging, adjust nyo na lang yung retail price nyo depende sa packaging na gagamitin nyo. At para naman sa ating shoutout portion, mega shoutout to Camille Reyes, Mama Miss Kitchen, Jana Fe, Boom Boom Granada, and Catherine Amorin. Thank you guys for watching! Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano kadami ang binili at kung saan binili. So retail price ng ating moist mocha cupcakes ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!